Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag ito'y nagitinas-ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naimbag nga bigat yo aming nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kalat iti pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw kami tinimbag nga bigat kada kay amin nga sa apada, papagayam, iti na ito yung bigat kat padanan nyo papagayam, iti pagkasalitaan ni Perla nga napoluan. Kasinsin! Kasinsin, sino kasinsin na nga ta? Aya, padanan nyo papagayam iti pagkasalitaan ni Perla nga napoluan, kasinsin. Paki-share yun ti programa ito yung kamsat. Share. Hindi nga rin rugyan, papagayam nga ibasa. Di magkasalitaan ni Perla nga napuuluan iti kasinsin, kuna na to'y. Dear Manong Nemi, nagtulagan mi idi kay ni Donald Manong Nemi ngaglip-in kami. Sakam to agkalay sa intuno makaornong kami. Intuno maadan kami iti may isang anak. Diyak kumakayat idi Manong Nemi amanya nga rod. Iba't pateg ko ni Donald. Kahit kayat ko unay Manong Nemi eso de kataktakunay na ko ditong palbiyag. Awanin sa bali pa yung inayat ko no saan nga ni Donald. Kad pa-check Manong Nemi kastamat isuna kaniyat. Ngawan sa bali nga babae di biyag na no saan nga siya. Di makadakas Manong Nemi idi tadda nagpitpitik idi saklot ko. Sa ibaga ti doktor Manong Nemi nga narisgo ti panaginaw ko. Diya ka mo. Tasaan ko nga tinungpal Manong Nemi idi bilin kanyak ni Donald nga gikatakon iti trabaho. Tapno di kasta kata inawag kakargain nga naimbag ti umuna nga anak mi. Ngem sayangek Manong Nemi. Ta idi talon nga bulan ti sikog ko Manong Nemi isumutten ti kada iti promotion kaniyak. Kat nabayag ko na kun uden data nga promotion. Kat masapon nga tuloy ko agtrabaho Manong Nemi tapno magunod ko data nga promotion. Kat saan ko nga tinungpal ni Donald. Ngem gabuti saan ko pa nagtungpal Manong Nemi, gabuti sobra nga pa nagtrabaho, naregreg, tisikog ko. Nasakit para kaniya. Ngem nasaksakit manen para kini Donald. Gabuta, sa anak kano kami nga nagtungpal itibilin na. Saan ko kano nga inalala, saan ko kano nga impateg, tisikog ko. Nga mamuti Diyos Manong. Ako nak, no talaga nga naikari, nga
rumwar nga ipasngay ko ti anak ta. Ura niya nga tat araramidag kat talagang nga mapasamak. Ngam dito siguro tinakaikaryan na. Saan na mamulugatan ti lubong. Juan manong Nemi. Nakabaybayag mingin liliwag dito nga napasamak. Numampay, inaw pay laeng, numampay kunada nga dara pay laeng, sampay nga nagbukil. Ngam nasakit para kini Donald manong Nemi, iti panakaregreg, ti anak ko, ti anak mi. Nasakit mo't para kanyak. Nga dahi tanong ko iti pagpabasol na kanyak manong. Yung sa nga bahali sweetheart, kunak mo. Agana kak tumat manen. Agsikugak tumat manen. Agsikugak tumanen. Saan ka mapukawan tinamnama? Siguro nga, ikari nga talaga nga, maadan tayo, adagos ti anak. Kaya naramid bingarod manong Nemi ti agaramid manen. Ti makadakes, makatawanan sipud na alisanak. Duwatawanan, nikatsak lagi daw. Nagpa-check up kami manong Nemi. Wen, kasi ko ni doktor, ti kano napasamak nga panakaalis, panakaikat, panakaregreg, ti sikog ko. Kaya kano komplikasyon, uno, diferensyan, ti matres ko. Naman pa sa amin nga totally nga di ako maadaan ti anak. Nga marigatanak kano. Marigatanak kano nga kinaw. Marigatanak kano nga kaanak. Dahil tamanin manong Nemi dadada kaluksaw ni Donald. Tano kasta nga agsinungbat kami manong. Pagdakir na. At adagigon daway manong Nemi amaladong agawid manipod ti pisina. No tawagak, abay naladaw ka kunak. Ibagay na manong Nemi niya. Ada ka no drinking session da. Iti ko opisinaan na. Saan na ka no mapagbaling na pagkadkadan. Kaya nung nga sumangpete ni 10 oras ti rabii manong Nemi. Nabarte kisuna. Siyempre apay ka. Abay ta ka lang. Ano di pagbarbarte ka? Ano di pagbarbarte ka? Sigawin lahat makasumbat, iti-data perla. Pinatay mo, tiputot ko. Saan ko nag-ayatan, Donald? Abay, no kasto nga, kainom ka kita. Pagdakit mo kit data. Kaya mo na salsalud-sudin no apay nagbarte ka. Di mo salsalud-sudin no apay nga nabarte ka. Tapos jak sungbatan. Nga sungbat nga. Gapo. Iti panang patay mo ti anak ta. Walang ko pinatay. Saan nga naikari? Sa ita, darigatan nga may kanak ti anak. Hindi nga dito sa kahit mo mapasamat. Iba't patig ka pala. Nagkaman na kita nga pamatig, Donald. Kaya iba't patig ka man. Yung naragragsakta ko man, anak ta. Yung pagtasanta pa nga nagkasal. Nga dagayit mo sa uwan. Kasi ladabanggit mo, mangisina kanya ka. Awan. Yung panghasim, nagsikog ka manin. Kahit nagsikog ka ton, sa munton nga, parparigreg. Pinarigreg ko aya. Kaya naasawan, ilalaim to, nagikat kan trabaho, masalo, nagikat kan, naginaw kan tumanen. Uwan. Basta ginawag tumanen. Yung saan mo kung mga pagsidsidir kanya, nga pinatay ko ti anak ko, kabutawan ti ina nga mang patay ti anak na. Naikari dedi, nga saan nga talaga nga may tao. Sige. Naturog na ka rin. Saan mo dun nga ulitin, tagbarte ka? Sagpaminsan lang. Sigabat. Lapya lang nga, pangliliwag ko ti amin. Sige. Maturag na nga rin. Ikarakararag ta, Donald. Nga ginawag tumanen. Suwapol ka kidit, mabalintang adapan. Hana? Mga daptak? Saan ka din natin solusyon na? Mangita kayo ti kabagyam. Kastamat kanya. Sino nga ultimate ita? Ado. Manaksid na mapantay ito orphanage. Nagba't nga kayat.
No saan ko nga mamut na nagkapon na. Mabagay. Di talagang ano ko Ano niya? Turog ka. Makaturog ako. Baka agad pumutot ka sa baling babae. Sino nga rata, mayat nga ta? Tagisap-sapul ka. Lapadasam. Padasam. Takinam. Manong name dududwakam lang. Ngagnaed manong name. Iti ginatang ko nga balay. Ginatang ko kunak. Tasak lang tinanggatang. Gaputad dan deto yung balay manong name. Idita nagamamu kamin kaniya Donald. So nga, no papanawag ni Donald kat nawaya. Gaputasan na nga mga balay nga duwa da ito. Wan manong name dududwa kami nga mergata na. Hamat ka nalawat ti balay. Dududwa lang tagmura nga may laba, adamat washing machine. Tsaka mo, puno ka po nga tato trabaho ti pisina. Insigasin ko manong nemi kini Donald. Mangala kami iti katulong. Dududwata pa katapos mangala kat katulong. Marigata na kayo. Iti ko mapailang arod Idi inawim ti anak ta. So panangalan ko magkatulong. Di si bibiyag ko maita ti anak ta. Taka mo rin, sumanan ti malagip mo. Sanggot tong malipatan Malaksing nga tanong. Iba ka mga ginaw kan, kaya danto na anak ta. Mangalat at katulong, bahala ka. Sigat ang mga sweldo. Saan ka mga ladi kwartak? Sige, dakdakil mo ti sweldo kimsi ka. Gabo ka ni dakdakil ang sweldo kimsi. So nalastog kan? Saan ko ka pakilastog? Ipagbagak lang, siyak timang sweldo at alain ta nga katulong. Gabot siyak nagkasapulan. Sige. Pangalam nga ron, panawagan ka? Mangalang umasadag ka agency? Mga halak ka rin iti kabagya ko na. Iti probinsya. Sa bagay, no kabagya, siyat man tamamom. Yung mo rin no kabagyam, no talagang hanggang napindas o trabaho na. No saan nga napindas trabaho na, di pa panahon to. Sino nga talam? Mabilin ko nga tamang panunutan. Laban, tamang panunutan kasi sino nga ta. Abay, bangkit kita yung cellphone ko. Doon kita nakabonbok dito yung nagan. Contact number na kita kabagyak, yung probinsya. Kaya ito nga ta. Padasa katawagan na. Sino? Ni Flory, kasinsin ko. Wait lang. Hanggang madagdagdagan ka. Kamat. Kakaiso na nga ang trabaho ta, kapag na bakasyon. At dati dito balay, paspasarata ko bakit? Paspasarata naman damdama. Alpasang nga matawagak ni Flory. Mabilang sige. Tinawagak ni Flory manong name may sakalig na singed nga kasinsin ko. Agkasadar kami, ken ada kami dito may nga close. Lumabang ka magbasa, nagkaraduarang kami elementarya, ken high school. Sino lang ta hansan ng college. Dito yung syudad tinag-college sa agriring. Simong Bad. Hello? Kasin? Sindeday? Kasin-sinin na ya. Abay, hamo yung punbuk na number ko? Sino kasin-sin na ito Hindi ito Di kasin-sin mo nga perla. Kasin perla. Ay, susus magmanta nakalagip kasi ga. Kasi ka man apat di ka nakalagip. Di ka man tawagan. Hanga nakapunbog dito number mo. Ito Kani, new number dito Kung hanga nakapunbog. Ipunbog mo ito na. O, kumusta? Ay po, dito kasinsin ko ito na nabaknangan. Ano nga baknang? Kawan. Ada ka ta syudad. Damang ko, dakanong bukod mo nga balay. Siyempre, ada balay mo, ada asawa mo. Saan ka pa nga nagkasal ni Donald? Hanggang nagkasal pa Hampay. Live-in. Uwan. Haping live-in kinahit mo. Delikado Makakita sa walis
Hamad nga rin mabalin eh. Nidakil pa ng talikukin ko anak. Yung manumat anak mo kasin. Dahil nga rin ti problema. Apay. Narigrig. Manipot yun din. Marigatan anak mo ngagsigog. Susa po. Staya. Kasi ka manumat po anak mo. Diyak kaya ang tagasawa. Apay. Alang na problema. Kaya mas balasan ka pa'y. Balasan ka pa lang. Good. Apay good. Kasapulak tikad kadwad to eh. Ay, ala na kakatulong nyo. Kasin. Kasinsin na yan. Baknang ka na talaga. Matama ko na nga baknang. Sikamat. Napitas lang trabaho. Trabaho kami. Kanin Donald. Marigata na karod eh. So nga, kayat mo umay? Kadam na maam kumaon trabaho. Nag-graduate ka di madla college? Haan, high school lang. Napanakatrabaho na. Sales lady, kada waitress, kada nagtat, konforme. Ngayon, awang trabaho mita. Kaya mabalin na nagkikat trabaho kang daman, no? Ipakaasim ka niya kasinsin. Nasa ka nagpailag pagpakaasim ka, awang gas madla pa nagkadwa tayo diya. Siya kati best cousins ko. Wala. Best friends, nga best cousin. Ano, di kita yung naitulong mo kanya, kaya datat elementary ka na high school. Laping pinas lang kami di Biagyo eh. So nga, nakapag-college ka. Ana, may karad. Ito na no. Hindi, agrupot kayo tan. Pagplete. Iba ka, dito karad complete anagam mo. Amok pa na ya. Hanggang nagbalik address. Han, sige. Ipawitan ka. Uy, adumon, tada ibatik kininanang. Kaya awang kaduwanan o kwan. Ay, wala yan, auntie. Kumusta na, auntie? Siya atla tama ta. Ada human na kada, agbe-maintenance. Ni uncle nga, no, nabayo ka na tayo. Kapag siya tiburdak, siya laging na usawa na, siya tiga din na nanang. Yung sinungar ti kaduwanan umay ka, kaya na matpay. Hindi na ang sweldo ka, ipawitak. Sige. Mangipawitak nga rin magpletem. Ken, ibatim kini-auntie. Mga ngarad kasi siya na lamang ngarad. Uray ka, i-text kontokin ka. Ti control number natin kanto alan. Alawan kasi, thank you. Alam, mailiwak ka kasi ka. No, kastakad makapasyara kung dito sa syudad. Maring no dito, di ba kakita, tagbalintumat ka asawa, kasinsin. May nga rod nagyan manong name ni Flory dito'y balay. Kat syempre, inyam amok kaniya Donald. Kasinsin mo? First cousin. Agkapsat ti amakin na inaming. Ina. Ninanang na, ken naditatang ko, agkapsat da. Sir Donald, nakawagan di sir. Nga tawag ko ken ka. Donald, just call me Donald. Uno bayaw. Kayong. Kaya mo't arig na, kasawa kami ken kasinsin mo. Di bayaw ko na. Ewan ka sa talangam. Apa yan, talangak. Kuma? Ni Donald, probinsyana ko naman sa bagay. Apa yan, napudot dyan nyo? Napudpudot dito Apa nga napugot ka? Pumudaw at toon. Pumudaw toon Tapos ang one rumrumwar. Diyan kami probinsya. Basta rin makigapas siyempre. Di ka long sleeve no makigapas ka. Mamet, ang talagang napugutak. Black beauty. Ang nakaslaki ng kasinsin talaga nakapudpudaw. Awang patin asawam. Awang pa Wala sa ngakpay lang. Experience nga ron. Hala! Nadangatig boyfriend. Uy, nadamat talo. Nga hanggang nga virgin. Hala, tala salsalut-sutin. Ba't na kayong? Song bata ma. Ito oras siya, salsalut-sutin. Ba't ka? Virgin ka pa lang? Kuanan.
Kadi, naglugo ka na ba ipaay mo tibagim no hanggang pa nagkasar. Siya ka nga ron nga, apay nga raw at laman. Ay, wala ya. Napintas manong nami ti trabaho ti kasinsin ko. Naimas ti luto naman nung may iliwak ka rin ti klase nga luto. Siya kadyak unang naimas nagluto. Tanong kasta nga, edit awang peso na dumagasaklatan ka rin ti mabaling kong katangin nga sidain mi. Tintamit latan inapoy manong nami tulutuan. Kaya magustuhan pati ni Donald manong nami imasin na ti mangan. Apo, naimas na talaga ti luto ni Gloria. Flory, kaya mo tamang ipatakdar tayo ti restaurant mo. Tayo i-manage mo. Ni Donald Met. Nakamatambok, kaya di kit gagangin lang ang luto. Kit no, ag-restaurant ka na, kit talagang adong klase nga luto. Kit mga lagati, cooking book mo. Hanin. Ang dapat nga rin kadwayad to, no? Mag-manage sa restaurant. Bagay. Malaksid at basit ko mga karinderya. So, gagamit lang nagti amok. Napatang lang magusto nyo ti templa. Nawanan tinagbaling nga problema manong. Numakaringa ko ni tibigan. Tilaramidan min ag-asawa, ag-live-in, kini Donald manong agrubwat. Mangan, agdigos, agrubwat. Sumrek ti pisina. Sagay sa kami matikot siya, manong nami. Huwan. No kaya't kundi agawid, mabalilatan, kastamat kang kuana. Tasagay sa kami nga tilugan. No agawid kami ti malam, no ti agsipnget, manong nami. Nakaururnos, nakadaldalimanek, nakadaldanos ti balay, kandaglawlaw. Dan tumutin na ayamuom, tilutlutuan ni Flory, manong nami nga. Pagkirausan di tiyan ko. Gitasar ka, Glory, kasin, asisin. Gitasar ka naman tayo, mabisinak ka na ta. Mas nga alingaso, talutom. Pasarimat mangsyat ni Donald, mangsyatak mat. Pasarimat pasyatan min and Flory. Mangan, taginom tayo pa lang sa tito mangan. Ang pulutan tayo. Mas dito pulutan nga, ilinuto ma. Ayan, tsaka unay makaado. Dua lang ang buti nga birti yung kaya. Di, dua lang. Talumot lang kanyak. Ni Donald, pasarain nam. Donald, Glory. Ada mga ibagbagang dikit ka na lalaki no nakainom dagit nawawild ka no ti romansa. Abay, ada no nobyo na kasiyay? Ada. Pero may nakawawild ko na. Yung nakainom. Gusto na lang no sobramat tin akit hamat na makagawa. Diyamat tin babae at manggawa. Kasi kakasinsin. Na-wild ka nimit lang ni Kayong. Pasaray. Pero may wild na wild. Na-wild akmat, no siya sobro. Sumala, karing-ringkor kayo. Na? Nakaring-ringkor kayo na daduma. Garo ka. Abay ngamin nga abay ka ti kwarto. Orita damat duwa pa abakan ti kwarto. Tin sa pagkwarto mo kasi singit iti batog ti kusina. Tapno alisto no maring kan rumar kang kusinan. Tapno adda duwa kwarto nga baet. Tapno sa mga mangmangig ti ringkurmi. Baka umapal ka. Kursunadag dati driver dati karuba. Ano na? Dati driver da, family driver da. Ito karuba ti laod. Nuwan. Namamumisyonan. Jujut na na. Alaglok. Guwapo ni Jojo Maring maore kong armanak. Pasari tawagan nak no ko itirabi. Kito tawagan na talagang armanakan. Garo ka, madi Ano madi? Sa kasano nga ro din no. Manubya na ka. Galbasan na itaray na ka. Di adapin harot kadwami. Awan ti magdanagam kasinsin. Taorin na danton asawak, no kaya't mobile at serbisyo, di tuloy ko nagtrabaho dito. Ayabam no ka na jay live-in partner mo, baka live-in kayo ni Jojo. Nagkaroon ba kami malang? Ituloy ko ito nagbalin ko, ba mo ninyo, ni Jojo, ituloy naman palagbalin na nga
family driver. Ay, wala niya. Itirabi ngay. Itirabi. No, saan nga siya, di mapan kang na, isut umay dito eh. Mayat matatakarubab lang. Tawarin doon nagkasar kami. Same with lang, ang trabaho iso na, as family driver, ang trabaho, ba't ka na kayo? O di mayat? Okay. Ang agapay nagpaspasi ko ka. Ano ti amuyo. Baka madamdama. Andan mapasama ka na kami kat nagsikuga. Ada di kidigundaway manunay mi pasare masukalak ni Flory nga makisasarita iti cellphone kini Jojo. Ay, nalpas man trabaho mon. Nimot kasinsin awan trabaho. Nalpas ko. So ang time kumot ati panagsasalita makini Jojo. Kini Jojo nga eh. Adamat tan isunod ta. Sa amin lang madayo na dyan o i-drivean na di kiti amo na. Samat nga itong tawag sunakit no madamang agdra-drive. Ipakaamo naman no ka nga hanong nga sana ka itong tawag no at papanandang. Sige. Nobyo mon? Hampay. Agar-aram. Kaya mo na, maghanante, I love you. Ito lang, awang kami kini Donald, kahit pastre kami sunod tayo. Ay, saan kasinsin pangasim? Naibilin mo nga saan? Saan? Noong nga saan? Di na kababa inunay, magmamesa ka ito, pagkatapos umay na dyan ang lalaki. Kasi no, pag-angawan na ka lang. Oy, Flory, ha? Hanggang nga basta talag, ta sinuman dita. Kaya anad ka. Ha? Anadam. Anadam ti dayo mo. No, kahit ko tagasawan, maparitan na kumangarot kasinsin. Kas nakunakmet, nakangkamot nga panahangkamot apanawan, no, gasawa kami kinit Jojo. Kas tamat isuna, di damat panawan si trabaho na. Sel, talaga ka din seryoso ka? Ba't patig mo ka din ni Jojo? Tsaka mo. Hindi mo. Diyak lang mo. Saan ko ba nga marik na eh? Ay, nakas pag-arigad na mariknak doon ng ipatpatig kumuntin ni Suna, isong batak to. Naging gama nung naimingin pa kamumit lang kaniyak, di kasinsin ko, nga da ka nung nagkinaawatan da kini Jojo. Dinubyo nga ro din. Uwing kasinsin, gabat ipatpatig ko. Ipatpatig nakmet. Tilay request ko, hakit ko ha. Adamat lang tayo ko ha. Ano pa'y awan dati, di ba? Yeah. Tadi mo mat kahit ag-day off. Nung day off ka, paano ko nga ron? Kung namidi, di ba? Ngamitan ta, the boyfriend ko, adamat ko man day off ko adamat day off ni Jojo. Kasinsin pa nga asim. Ay, saan nga nang naskan pa ngagpakangasi ka? Amo lagi di nga iran-ranaan ti day off mo kat adakam ti trabaho. Ano nga ron? Ano nga ti day off ni Jojo? Sabado. Hindi Sabado. No, sino mo ni Donald? Itong Sabado nga ron din narugakon. Tapapanan nyo. Yung ganyan ko matagpas-pasyar naglagay pa yung kasinsin. Awang pa'y pasyar ko unay dito eh. Tila papanak mapahanta tiyandaan. Sa anak pa ka nagmul. Di nga agmul-mul. Nga agmul kini Jojo. Ngayon saan ka check-in wine. Sikamit. Awang pagdanam kasinsin. Salamat matak ni Daya po. Ngayon nung mabalin, kahit kumutanda kasawa. Tapno, madaanak mo ti anak. Kano danot anak mo. Kasano pa ka ron. Kano mabaling ko mula tairapin ito eh. Tigtrabaho. Diba? Nung mapaturog ko ti anak ko, magtrabaho ako rin. Uno saan, ano ti bakasyon, no kahit mong aywanan ti anak ko, di aywanan, tagtrabaho ko ak. Kasano nga ron doon biglamat nga aginawa kon, taga nakakmaten. Diyak lang mo na. Panunutan dan tulad ano mapasamak aginaw ka. Hanggang samatin nga aginaw. Talaga adan samat difference na matres mo kasinsin. Awan nga rod. Dito nung kati pagkapapaan mi, iti asawa. Numakalagip, agbartek.
Sanak to si Dinan. Aga pa kam tumanin. Kung garon. Pasari malukag titurog ko no. Aga pa kayo. Aging manon na may kalpasan, titalo nga bulan, sipod. Imbaga, tikasinsin ko manon na may nga sinungbatan nan, inaklon nan ni Jojo. Kalpasan manon na may nga inikak ti day off na, ket nukas nga day off na. Kang kanayon da kanumot nga agsasa, agkit-kita nga agpaspasyal kini Jojo. Hindi tayo matuktalak manong na may nga agduldulo. Kasinsin. Sinse, anak ko, anak ko, naginawa ko. Hanya? Naginawan? Kanak mo lang nasa mo ba yung naipaiti amin mo kini Jojo? Saan? Anak, saan? Ay, saan? Wala ko ma. Diyak ba yun, masusurutan di bagbagak. Saan? Iso ko nagaginawa. Nung nagimas, si Kamat. Naraman ako idin. Di kailiw ko. Kay gwapo mo ti Jojo. Nalaing mo ti Suna. Kawawal ti Suna. Nangaroon na makainom. Abi, gininom ni Jojo. No, day off na. Day off ko. Dinner date kami. Uminom magmat. Uminom kang nga dawa. Nagasgasat kang misyak kasinsin. Ana? Nagasgasat kang misyak ko na. Apay mo ako ng tikasta. Pinagwapo ni Donald. Sa trabaho na. Dua trabaho yung adwa. Siyak nga yung trabaho katulong lang. Ni Jojo. Family driver. Manulat sweldo na. Manulat sweldo. Hanggang balik. Mahirapin mo lagi tagtrabaho o rin nagsikog ka, kinaganak ka. And then nayunak to sweldo pasinsin. Ngayon man ang arti plano mita. Tanasikogan kan ni Jojo. Amo ka din ni Jojo? Di na pa amo eh. Abi hindi mo ibaga. Rumbing laing ibagang. Baring Ano nga baring? Irantak nga rin ng ibagan. Sige, tawagan mo ibagam. Itong Sabado latan. Anong Sabado? Itong day off me. Itong nag-date kami, sundot pa ng ibaga. Sige, rumag mo nila ita. Tapno maamuan na. Kahit no anyat plano na, ibagamit kanyak, no anyat plano yo. Apa yung ibaga ken ka? Ikat na plano nga rod, plano nga iawid na kan jibalay da, lugar da. Taga-probinsya mo isuna. Tapno amok nga, mga alak kasukat mo. Dapat kahit ko sawain. Saan ka pumanaw dito kasinsin? Ano? Saan ka pumanaw dito? Dito kung ipas nga ikuti anak ko. Oray nung kayat ni Jojo nga iyawid na kay lugar da. Anak nga iyawid. Diyak kayat sumurot kang kuhana. Basta dito kulot ta. No kayat nakapagtalin na din. No din makayat. Di aga siya kung dagawid di probinsya tayo. Dadamat ni nanang nga kaduhak. Hanggang pa paano Nagdikat di mga alat sa baling kakatulong. Napiyakan ka naruam kan sa naimas ti lotom. Napindas ti labam. Ang problema kayang ka. Iso nga di nagpapapanawin. Dituyak. Siguro, dito ikang may pakaamom kini Jojo. Tapos nagastakit amo na mati aramidan na. Yung kalpasan manong nemi ti makalawas, manong nemi naduktalak, nagsangsangit, ti kasinsin ko. Nagsangsangit ka? Intarayan nakmutin ni Jojo. Anya? Ay naglukon. Anya? Intarayan na ka? Oin. Awanin isunag dita karuba. Kapato saan ko nga makontak. Napanag nagsaludsod. Kiti bagada mo tayo nga nagikatan. Anya? Diyos ko, intarayan na ka radya nga Jojo?
Uwin ka sinsin. Sus apo aya. Kada gid na palpalawas nga boyfriend mo, napadasa mo tinagsikog. Haampay, ita lang. Nangartiran tamita. Mapang kung handa danunin suna, di probinsyada. Among nga ron. Amok tiili. Barangay ngay. Dama kadagiti amo na nga dati. Kasano nga ron no, kaskas di nga saan nakakayat nga takderan. O rin naman sa pulo misuna. Baka makikita na nakakit, ilim-limang nga naka. Yang aro din rami di kasinsin. Kita, hamong ipapilit ang tibagim kagwana no saan nakaakayat. Sige, basta ananusan na ka. Kita, dakamit ananusa ma, dakam kini Donald. Si kangaron tag-serbi ka na kami. Makaserbi ka ba lahat tao rin o ada aginaw kan. Mano nga bulan datan? Magtalon to. Malagip ko lagit karon din talubat nga bulan nga anak mi. Ay, buhay. Naganan ka. An-ano na mo yun? Amao na may tulad ka kanyak. Maragreg. Maalisang ka. Saan ka tamad? Nagkapuwag ni doktor. Nakapot ko na. Ay, yung magman? Sak idikit ko. Narisgo ko na. Tsak nagtungpal. Nagtrabaho ko madlat ta. So nga ori nga ano't araramidem. Nung nakapot ko na di nakagasgasat ka. Siyak nagasatak. Nagana kabalasang. Ano nga tanong? Noon niya. Baka sa mo kayat. Yung padasak mo nakasaritan to ti asawak. Ay, asawak. Ti live-in partner ko na. Iri mo ni Donald manong name nga aginaw. Masikog ni Flory. Nga awan ni Jojo. Nga mangitakder ken kuana. Nakigtuta ki dilumag to. Nga kuna na, yes! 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 Uy! Anak ko! Abay rin magamaragsakan ka. Katrumpeng mo na yung maragsakan at maragsakan na nga doa. Tapay. Intarayan gayam ni Jojo. Dakal di pamatik na kayat ni Flory nga alayin dat anak na may paskay na. Ha? Di ba? At nabanggip ta mga dap. Kunamat nga manggita ka kabagyam nga mabaling nga mangipadawat man mangipaadapt anak da. Awamat amom ori siya. Di mo mat kayat ka mabanti orphanage. Di mo mat kayat no sinot nagapkapon di o anak nga alayin ta. Kahit mo nga talaga nga adapin. Nunas kang gatangan ta, di gatangan ta. Ha? Yun. Baka kasabulan ni Flory, takila kwarta. Masapul ni nalang na. No adapan ta, baka di na kayat. Ngayon no bayadan ta, baka kayat na. Daya mababayadan nga rutbat nga anak mo, baby for sale, kasta? Nga gungguna na. Tapos hindi kasta maragsakan, ba't nga mangpa-adapt ti anak ta? Una anak na, tapos nagbaling anak ta. Kasarita to, Arda. Kasarita ta nga doha. Nangruna kang ka, nagkasinsin kayo. Fine? Awan no kan di problema ta sweetheart, no danton anak ta. Di pamahian ta, apaman nga maipas ngay na, may ristro nga dagos, jenagan na, kenagan ta nga naganak yung kuwana. Di akong problema. Kahit nga ta, di kasinsin ko. Ano sabihin ako mga nasigad kaya kasinsin no, di na kayat. Kahit amo na nga kasapulan ta ti anak, amo na nga narigat kan nga agsikog. Nga dahi dati puod ta saan ta bakin kinawatan no daduma. Sige. Kasaritak to nga ron.
manong nemi kinasaritak nga rod ti kasinsin ko. Kasinsin, kasinsin. Kumusta? Tagdadagsen. Narigat no daduma. Tanadagsen nga rod. Sud ko po na ako nada nga awag na agdadagsen. Imbes ko mga aginaw. Wala na agdadagsen. Gabot agbaling nga dadagsen ata. Dumakdakkel. Kabayatan nga manay na yun ang tibulan na. Dumakdakkel. Kas makita mo. Madlang mo talaga nga masikok ako. Upat nga bulan dito yun eh. Dumagdagsen. Ito na uli mga bulan na yan. Baka kutin. Inam nga bulan. Baka talagang nagbukilan. Babang ka malapat pa check up. Una, hanga balikasin. Da kami ti makaamo. Iti so amin nga pagpa-check up mo. Numanon to magastos mo ito ni pasangay mo. Da kami kini Donald ti makaamo. Oh, apay. Anong apay? Isot inayom mi ti sweldom. Tapno adagastusem. Sulam uli bagbaga nga. Kahit mo agatangin ti bebek. Loko. Mabali na agatangin ti ubing. Kahit mo ilaw ko ngay. Isuk. Di ka agang nga wakasta. Hamom nga kasabulang kami ti anak. Mano nga presyo na nga rod. Nailaw ko kang kaspagaligan. Ti question nito eh. Paanan mo ti kwarta? Oh. Kat kasabulan ti tao ti kwarta. Pangusaram kas pagarigan, ti maglakom iti anak mo. Kasinsin. Marmar po di balay mi. No kasta nga agbagyo kasta unay ti tawag din nanang madandanagan. Baga no ko ang umakar kay ta karuban na tayo so nataltalgad ko na. Di bang ipatakdar ko ti balay ko. Balay mi kininanang. Tano awan to ni nanangan, di siya to takim balayan. No adan to asawa ko, di balay min nga dua. Kasi ka natin nga balay, oh. Di ba? Patakder mo na ito, eh. Patakder ko. Sakbay nga nagamamukam ni Donald, adara ito nga balay. Kita man. Di kahit ko matimadaan tibukod nga balay. Napindas nga balay. Munot na gastos mo ka ito, eh. Hit mo sa uwin, ti balor ti may nga balay, ti bang bayad ko, ti anak mo. Yan dahil kahit mo gatangin. Nangina, Abay, dati balay mo. Nataladagan kit milyonen. Nata, adamat dagamid siya probinsyan, kasinsigin. Kit dati balay agad, milyon pa ya. Nagina materyales, kada labor. Ada 2 milyon na to. Jack Mario, kaganay nga 7 milyon. Dati building, dati balay. Uwan. No, nagbintas na yun, nalawa mo. Laman, o pati silad na naman, naglawa ta salas. Dahil nag-rom. O, diba? Ada kwarta marot nga milyon. Ada napagtipo namin kwarta kami kini Donald. Ako ka, talaga kadigay lakom. Kitap na dabalay ko. Wala. Ba't kasinsin? Amo ilaklakon. Adapin mi latan. Ngas la dumawat latan, ipadawat ko latan. Nga wala gugunakon. Ngam nang ginauna 1 milyon. Ano ko karon? 500,000. 500,000? O maningar dati nga pagpadakder ti na Pinas nga balay mi kininanang ko. Dududuhay matrin. Gagangay lang nga balaya. Kit ore man pa 500,000 gagangay nga balaya. Ngumanay nga ta. Tapno malpasin sa ritaan. 1 milyon. O pagkatawa ka. Ito na kanungar dito ko kaya nga 1 milyon. Uritan. Diyan kaya ta. Ano nga ron? Ipasngay mo pa nga muna. Kahit no talaga nasa lunag, ipasngay. Kahit may restaurant tong kahit naganbid tong kay Donald, naganak kang kwa na, hindi, sundot pa ng titkong kahit na 1 milyon na yun. Gawid kan dumating, tangi patak ka usarideta, iti balay yung kininanang mo. Kinaanti. Kata 1 milyon, okay na tan. Kurang to, agad nagbagtrabaho kan tumanin na. Una paputot kan tumanin, dagatangan tumanin. Gura ka kasi siya. Gura ka. Ano na ito? Talagang ilakom. Kita, tapno da kwartak. Kaya adaman gayang panggatang nyo. Oh.
Imbas nga pa-adapt ko, ilakok langan. Tapno, pakiananudak pa eh. Sige, baliwan na to ang pagsaritaan. Intong dandanin mo ni pasangay. Makapag-desisyon ka to siguro matin kaniya, Donald. Ada itin innem nga bulan di sikug ti kasinsin ko manong nemi edita nalipatan na ti cellphone na. Diyak man amo. No apeng nakibiyang ti cellphone na. Diyak mat ugali ti makibibiyang man. Diyak amot doon na panat. Hindi makitak manong nemi iti nakapunbok nga nagad nga Jojo. At na palagahan kong kuha na natin yung Jojo. Ngayon din nga tawagan yan. Tawagan na nga tapay lang. Baka tinatawagan na nga talaga nga saan nga kahit dahil nga Jojo nga bigbigan. Padasak man kayo nga lang din number na. Pag-agad no, delikado no, gatangan mi ti anak na pagkatapos ag-claim tumat ni Jojo. Baka kidnapin nanto ti anak mi. Ang gatangan mi. Kapot bigbigan ng tumit lang putot na. Pinasaritak man. Agriring man. Hindi han nang yung black. Uno sa angkat. Hana sinuktan ti cellphone number na. Simong bat. Hello? Sindetoy? Jojo? Sindetoy? Ni Perla. Perlang. Karuba. Teka sinsin ni Flory. Ay, ape ka di ma'am. Ape ma'am ko ng kanyak. Wala mo obisina ka. Di ma'am. Siya ka naghawid ako nito yung probinsya. Naumak ba nga, family driver? Deta tirason, no? Ape nga, nagsumli ka ng probinsya. Maumakag driver. Kung wala no, intarayam, tisikog ni Flory. Anak ko nam? Masikog ni Flory, han. Kalpasan nag-intarayam. Pimano ka dito, eh. Tadi mo kaya't nga sugbatan, itakder, ti. Parang sikog mo, iti kasinsing ko. Nalungko ko man niya. Nagkari ka kalpasan na binaybayam ti kasinsing ko. Diyan ka mo ti bagbagam. Perla. Ano nga ti mo? Awan ti nagbaling na relasyon mo, idi kini Flory. Ano ya? Kuy-kuyog kayo, nag-day off kayo na doa. Namin sa talon sa napasamak ti kasta. Na-i-date ko isuna nga. Ngam pa nga sinumbatan. Kansaan ko nga na nobya. Tadinak ba't kayat? Kung nakamala ng relasyon nyo. Awan. Napaigidam ta kasinsin mo. At sa maling ipatpatig na. Hangas siya. Sino kumat sa maling ipatpatig na? Kasi kamali bagbaga na nga boyfriend na. Kasi nung umasiko ka kadibisito hang kumay na aramid kan kuha na. Kada sinamar ti ama ti anak na. O sa maling nga makasungmat ito na ano sa angis o namitlaan. Kanapin pinagpambar na ka. Ay, diyan ka mo data, manang. Ay, manang. Diyan ka mo data, ma'am. Hanta ko may ramraman noon. Yaman ito problema dito, ha. Sige, ne. Isungap nga, pimanaw ako dito, ha. Diyan kahit may ramraman ito problema. Ada ka din nga among sa bali? Nga nagbaling nga boyfriend? Ni Flory? Ha? Jojo? Ada ka din among? Awan manang, nari ka taksasaw o pamanik-nik ko eh. Agsiim ka kindi ah. Ha? Agsiim ka. Nari ka no, siyak tibang ibagbaga o man pamanik-nik ko. Sige nga na din. Thank you, Jojo. Bye. Nagwarat ti panunod ko. Ano teramidek? Sa langadak ti kasinsing ko.
Noon niya. Kasaritak man. Kasinsin. Nakasinsin. Di ka marigatan nga sikog. Si Kawit. Dumagdag sa nga ron. Kasama yung dumakdakkel. Maraming kumanla talaga ito. Trabaho. O rin ako sa kadakkelan tiyang ko. No, abi ka di kasinsin. Nagsarita ka din ni Donald? Kaya juga talaga katangin? Tailakom. Kutap nung takwartak. Amo matid pa ko sarak. Imbagahon ka ni nanang. Ano ya? Imbag mo kinanti ka masigog ka? Uhin. Kinimbaga, nga dan doon takala kwartak. Huwag bakasyon ako na. Patakderta, mga patakderta ti balay. Tapno sa problema, no, kusta nga bagyo ko na. Amo na no sa sino ti amati, sigog mo. Imbaga ka, ni Jojo. Kawan. Among ka di ka nakasaritak ni Jojo? Naalak ti number na itself mo? Ako ka naman tinagbalin na relasyon nyo. Ano? Nagloko na ka talaga na dyan nga Jojo. Basta di na tungpalin ti Karina. Paglibakan na pa iti ramid na. Ganit mo sawan. Perla, asin nung tanda nga patsiyam? Siya kuno na dyan nga Jojo. Ano ka morti pambara ni Jojo nga mangibagang nga saangas nga nubya. Hanak ka nga nubya. Tsak, amo, datang nga rin ko nga nagtalinod ko dan na kon. Di nang tinungpang ti Karina. Di na pa yun anugutan nga putot na ti sigog ko. Nagloko na dyan nga Jojo. Dala ko man ti sangwanak talaga nga parparik trupa na. Kung lang nga ito ang pudnot, panaggayat na kanyak. Tila babawi ka nang ipait pagiking kuha na. Di akong gayat ko nakidi. Kalpasan ti talong nga. Balalaki nga nagpasakit kanyak. Nakarkaro manin tinaramid at nga Jojo. Napamupagayam. Natawagan pa gayam. Nilinibak. Baga nang sapo. Mukla ko mga kastat klase na nga lalaki na ita. Nga ulbod, ang lilaw. Adayo ko mga hinayat ko isuna. Ano kasta? Ni Jojo at ama, ti anak mo. Iso, kasinsin, iso. Sino kumapin nga rin alaman? Naglibag ka na lang, nagulbud lang. Sige nga rin. Sige. Lipatin mo siya sa lutsud ko. Alawan, ni Jojo. Nga malagip ko anong nemiti ko na ni Jojo. Agsiimak ka no. So nga tinaramid ko manong. Garigatak manong nemi. Tisal nga makaturog. Uno naging tuturog. Diyak man mapupuutan, makaturog ka. Makaringak, bigat matmanin. Nga tarabi na kaya. Dakkel ti atap ko manong nemi. Nga ti aking putot. Ti sikog ti kasinsin ko no saan nga ni Jojo ngagpaisok at awan sa bali no saan nga ti. Ito nalaing nga Donald nga live-in partner ko. Kunam kadla nga niya. Kasla awan ti madmadlaw ko. Kasla awan pulos ti interest ni Donald. Iti kasinsin ko no kasta nga kagsasango kami. Nga di na pa kaya nakitaan. Ano ti amok? No maladla daw agawid. Kat masapsapa isuna. At kakasta nga paspasapa. Ano ti amok? No ada isuna dito yung kat nga awanak pa kat. Dagiti ayok. Kung saan kat naimas turog ko tunok ko kat panawan na ni Donald tamapandot sa bali a kwarto. Jesus. Kaya po. Dagaya mapaspasak amak nga naman niya tibukod ko nga balay. Maduktalan kayo lang, ayop kayo, papanawang kayo, papatayin kayo.
manong nemi nagsiimak ng awan ni si imak. Piton nga bulan ti sikog ti kasinsin ko. Idi manong nemi tasumang pedak dito balay nga dante kutse ti asawa. Tinaramat ko manong nemi. Saan ko nginsirik ti kutsek? Wen, tay sanda nga madlaw, inya dayok, imparking ko ti medyo dayo. Kalpasan na. Nagnagnaak, anong nemi? Nasimrek mitlang ti ruangan, syempre. Idi kamangit manong nemi ti main door. Amok nga sanga nakalak. Ininahid ko manong nemi. Ininahid ko nga. Inlokat. Awan ti makita ka tao ti salas. Ni madagay ayik iti kusina. Sila da makikiki. Naging inayan ak manong. Naging hindi makita ko ti likodan ni Donald. Nga mga arakop manong nemi iti kasinsin ko. Lips to lips sana agkan tenged na. Tipongtot ko manong nemi nakikisak. Ayop kayo! Nukas takit po no! Saan nga ni Jojo na dikit sika Donald naging putot ti sikok ti kasinsin ko? Anong nemi? Dinaretso kayan ti kasinsin ko po na. Kasinsin tarupam! Lipak. Nagkakamakam nga panang tungpa-tungpa kiti ropa na. Sa ako ket pa intumeng ti sikog na manong. Diyak amo no apay naramid ko ti kasya di pungtot ko. Ore lang na patipap manong nemi. Ginuyod na kumit manong nemi ni Donald. Ano anak ko apay kita gramsona. Ay sakit mo. Isot apat patag mo. Sakit saan? Gabo ka na napututan. Kung saan ako mapututan. Ayop kayo nga doon. Pumano kayo tayo piyo. Donald. At tagay ayos nga dara. Ito ko ha. Nagpeso. Oh, Diyos ko. Oh my God. Itanay ka to hospital. Hanggang ito nagsubsubli. Ayop kayo. Hanggang ito nagsubsubli. Iti pungtot ko manong nemi di nakapanaw dahantay taray ni Donald ti kasinsin ko iti hospital ta nagpadara nga talaga. At pwede kita nagaruyot nga dara manong nemi ti salas nga nang bagkatan na kang kuhan ti sangot ti balay. Inahalak manong nemi di kita arumatin da sa ako in burburais iti labas ti eniladan ti balay mo. Saan ka ito nga makastrik pa iti dahito nga balay ko na. Ayop kayo. Ayop kang kasinsin ko. Traidor. Pinagpambar mo kiti dadya nga Jojo nga nagbaling nga boyfriend mo. Tadno ada ito doming kaso nga sikog ka. Ngim gayam. Lipliputan da ayop kayo. Kaslasaan na kamabanog manong nemi nga mangbunag kadagiti arwaten da sa ko iborais iti labas ti alad. Naginanak di mabanugak manong. Sakmit lang din ng dalos iti nagtedted nga nagaruyot nga dara. Manipod iti kasinsin ko. Kasinsin ko pa eh. Nasingit pa nga kasinsin ko. Diyos ko, jak puros ni namnama. Awan ti puros ti pakadkadlawak. Kanda kayam nalibad nga relasyon da kiti ayaw. Kisumutlat lang ko na ni Donald nga pangit ti kasinsin ko. Nga nangisit. Nga matumat ka din natin pimintasan na, pimudawan na nga Florida, agyanin dito eh. Rona kat maasikaso naman tan di bagina. Nagpapapintas para laing para kini Donald. Sakit ayop.
Nagring ti cellphone ko manong Nemi. Ni Donald tumatawag. Saan ko sumbatan? Pambarahon ba to? Minulit-ulit na. Dapat na makaringkor. Sinong bata? Hello, Apay! Apay! Nadadagas nga mapasamak iti anak mi. Basol mo. Sak pa yung tagbasol? Sak pa yung nagbasol? Kriminal ka. Oh, no, kriminal. Mabusta dya, anak mo nga mismo kat pinatay mo. Dito'y putot ko iti kasinsin mo. Patayong pay. Nagdarom ka. Kasi ko mga patayik na bukod kong anak. Ngayon dito ita. 7 months premature. Lalaki. Naka-ICU. Kahit nasa man si bibiyag. Yung ko na ti doktor. Posible ang matay. Hindi daw dawat mo saan nga matay. Tapos na anak yun. Ngayon, among kadi ngayon burayos ko ang aming nga rawatin nyo. Haan kayo nga makastek kaya ito nga balay ko. Perla, Apay. Di na ka din ipatpatig. Tumuknot sa dilangit, tigurak ka. Di mo ka rin mapakawan ni kasinsin mo. Huh. Di pa makawan, okay lang. Ngamdyakon kaya ta makita. Uray si ka. Baglaki din sa Santa ng Kasartunan. Baglaki din. Saan ka na kayat? Uray na kasinsin ko dyakon kaya ta makita pa eh. Balay ko na ito eh. Sa awan karbingan yung agned ito eh. Ituloy ko lang ang nagtrabaho. Kabarbari na makasara kak to tilalaki nga talaga mangipatig kanya. Nasaan nakas kang kamang lilipot. Manong Nemi, may kadua nga tawag ni Donald hindi pa ka muna. Nanatayan ti anak na. Nagpagpakawanak man iti Diyos Manong Nemi no adaman basol ko. Dadya nga tapanang tuman ko kayang kuwanak at nabait patipat. Ngimsoda malandag ko na. Kansya, saan nga naikari? Kaputa na itang ubingkat bunga ti bason. Namampesang kami pa yung nag-asawa Manong Nemi kay ni Donald saan ko nga kanuk maabasol. Basol ata. Kaputa tinaktakaw. Bunga ti kinay traidor. Anong Nemi, imay inala ni Donald, dagiti arwaten na. Ang talaga nga saan ko nga pinastre. Taluan niya't ibaga na nga, nalipatak nga idruar, napangkualain sa ko iruar. Talaga ka din dinak mapakawan. Pamakawan, okay lang. Ngayon saan ka nga maawat pa? Balay ko na ito yung gastos mo. So awan ti karbang nga sumrek. No talagang di ka kahit apastraket. Di mo katip damagin, no? Anat napasamak ti kasinsin mo. Naganak. Ngayon natati anak yun, han? Pati ka di isuna natay? Han? Nahamad lagayon. Di mo ka di saludsudin, no? Anak plano mi nga duwa. Awang bibiyang kong kata kayo. Api ko masaludsudak pa lang. Mabangkay ti impyerno, isok kayat yo. Diyan mo Manong Nemi no sa din nun tinapnapanan na. Tuloy ko madlat na nagtrabaho dito opisina Manong Nemi kat syempre naipadamag kadakwada at napasama. Pero la, ay, si Kagayam, Daniel, kumusta ka? Gustoy. Abay. Dati-dati ang kasasit gan eh. Ngayon taaping asit ganak. Nga ba ta, awanin ni Donald itipiyag mo. Kaya alam pag umano amanin.
Awanan ti patpatig mo. Di ka't mambaliman ng agayat ka. Kaya anak ko ma. Di ba ilang ang kurso natak kang kaya? Daniel naman. Yung saan ko lang may waga. Gamutan mo ka ni Donald. Mabaling ka din kumay katupasyaran niya balayo? Balay ko nam. Balay mo ko nam. Ewan na yato. Sikamit lang. Sikamit lang ko na nga sisyak. Nakababay man lawan na sisyak. Kaya may nakapasyaran. Manano, hangkamat ananuan. Dito ilatan. Nuan yaman tikayat mo. Ipatpatik ka. Awanin ti panagtalag ko kay lalaki. Sa mo nga pagpapadayan ng lalaki. Anong nga ti panggap mo, ti biyag mo? Tuloy nga baling ka single? Awanin ti palanok ng agayat? Ti talagang pamilya? Diyak tula mo. Makaurayak. Amok ita, hamo ka pala makapagdesisyon kapag presko pa lang ti amin. Kahit kung parang nagkaga, na talaga na po, no? Ti taragakay ko. Saan kumat ka din daw dawat nga mapasamak ti panagsinayo kini Donald. Nga misuday at inururay ko. Abi nga siyak. Adan kinalibin ko. Abi di kagsapol ti Virgin. Ang kaadta makasapol ti Virgin. Ken saan nga nasisita ti Virgin? Kanya, tinasken. No ipatpatag nakmet. Kan ipatpatag ka. Sige, bahala ka. Nga mawanti itad ko keng kanam nama. Pudno ti ko na manong name ni Daniel. Tama, duk talak mat idi nakikitakitaan na. At agkursunada ti may sa lalaki ti babae, madlaw di babae manong. Na naroon ipadlaw di nga lalaki. Kaya mamuna mat idi manong naming at dan live-in partner ko. Naratat ka po na siguro no apay nga, saan nga nag-interest kanyak. Nga mitatan mo na nga awanin ni Donald. Dita. Umay nakbatin paspasyarin dito balay. Era na naman ang name iti Sabado. Umay iti Aldaw. Hoy, umay kagpasyar? Panagpasyar ti inchik ah. Hanak pa nga inchik. E tapos ang problema ako na mga magmamesa ka, era nakti Aldaw. Saan nga tinabi? Adahin sangpet ko. Baka balubos mo nga sakti mga luto. Pangal daw ta. Ano ta? Dito, uy, kurso na nagdeta. Rama ng matiloto ko. Mabaling ka din nga ipapapalay ko. Sure, Daniel, ang magiging nga saan? Sige, no kayo, Adam. Pagka dito kusina, baka mukha ng mangluto di deta. Yan mga luto kanton, agidasar kanton, tawag mo kanyak. Asa sa kasukla na gito masetas ti hardin ko. Mangal daw tanton. Okay, mamit lang harap, tagluto ako. Nakalang kam nga nangaldaw kini Daniel, di ngaldaw manong. May kadin sa pulik kang kwan. Hanggang mawangkas itagtanang narigatan. No mapasamak pa, napasamak ka na kami kini Donald. Andan din nga bulan si pud awanin dagiti duwa manong name. Na Donald kini Flory. Edit agring ti cellphone ko ni Flory ti tumawag. Diyak ko masungbatan manong name niya. Ala, gabot agkasinsin kami. Sinong bata? Hello? Kasinsin. Anya? Abat timawag ka man, traidor nga kasinsin. Kumusta kan? Kastoy, nagmay mesa. Katsi ka. Ayaw mo? Ito'y probinsya. Tisidong ni Nanang. Ket? Ni Donald. Awan ita. Intuloy-tuloy yung tinagdan na. Owen. Basta. Siguro kasinsin. Saan nga ni Donald, tinekari para kika. No, di kat siyak, tinekari para kini Donald. Iba't patag mo, ti dating live-in partner ko.
Pasensya kan. No kasunod pa nang ipatagmuging ko na kastamat kanya. Kadadadan nga, siya, tibat patig na hindi na, ibagak na masikuga. Hamon talaga nakatrada iduro ka kasinsin. Di pala ko maimbaga idi. Di mo kayat kasinsin nga siya tipututan ni Donald. Di pala ko na idi. No, napinas ko ba't saritaan? Kumaa, ngam kumimo eh. Kasinsin, siguro, adan tumala kasukat ti anak ko nga napukaw. At maragsa ka tulawan na yun, no? Anda. Takal di pamatik. Nga, mapututan ang tumanin ni Donald. Nagbaliw gaya man ti balay mi. Di Donald ti naggastos. Plan-plano rin ti pa nagkalay sabi. Kat no, dumteng tumanday ta kasinsin. Di mo ti kaya ti bakasyon. Daw matendaran ti kasarmi. Kini Donald. Diyak to lagit ba ituran kasinsin? Tagaguran na kampa di pa ilain. Naawanin ti guram kada kami. Siguro, kakabilang nga tamet. Diyak to lang mo. Sige, kasinsin. Ikatay mo ti guram kanya kada kami. Ya? Pakawanan na kami. Pamakawan okay lang. Hana kaming kagurgura. Tapos sama na dagsan di barokong mo. Hindi daw dawat ko kasinsin. Nga makasarak kanto, tinikarimat nga lalaki para kang ka. Adan. Nasi ang ano kasta. Le, ore no, agidan danton nga kasar. Agkasar kayo dita, kasarak ba ditoy? Nakayat mo, umuno na kayo ton, tapos takamti mo na nga umatender kini Donald. Uno, takamti mo na, umatender kayo to. May muno na nga nagkalasa dagiti duwa manon na imi ngam sa anak nga nakapan. Tenara naman idi nga busy akiti trabaho. Nangipatulod ak lahengen manon na imi idi card nga nang kablawak kadakwada. Wan man. Ngay magkakadakwada manon na imi. Nga awanin ti gurak kadakwada. Ngay daw-dawat ko masabi ko ma tanaragsak da. Kastawa ni matiyaman manon na imi, ti kasinsin ko, edi maawat nanti card. Ket tinawagan nak, agaman na kasin. Aging nga tinawagan nak manin, di padamag na nga masikog manin. Good luck ka na kayo. Gasawa ka matin kasin. Gamot na talagang sangag sardin nga Daniel, ket gamot na talagang ipatpatag kumatin ni Suna manon na imi, inaklon ko ni Daniel. Ket kastawa na itiragsak na. Manong namin dyan nga dagos ti kalaysa. Kaputa kahit ko batin manong namin ti makuna nga asawa. Nasaan nga live-in. Imanuda. Imay na ti partidok manong namin ti probinsya. Ngam saan nga imay manong namin. Da Donald kini Flori. Tinaramat iti manong namin nga kabulanan nan. Nimot kasinsin, iranambat nga kabulanak. Check mo na mo. Bakit hindi masikugak, diwa? Di ka nagkwenda ka kumanatin ni Daniel. Sige, balen-bales nga ro da. Hanggang imay di check mo na umayta. Ngayon talaga umayak kuma. Ngayon kasto yung kabulanak ko. Uri siya, kahit kumay di, kasara kay Donald. Kasinsin. Ay, niranamat nga talaga nga busy ak na ibundon ka niya ti trabaho. Nga jak babalik nga bakasyonan. Kalakad ang dumanin sa bali agundaway nga makapagtitipon tayo. Manong nemi, gamutad dan balay ko siyempre. Agamyaman ni Daniel, tasaan na problema, tigastusan nga madan kam ti balay. Ngam saan nga ti kwartumi, di kini Donald tinagbali nga kwartumi. Iti bakante ang kwarto. Nasampe nga nagiganan. Dito yung manin manong nemi napadasak, iti nakinaig, iti lalaki, gadin daw dawat kung sapi ko mataison. Gabot ang artag-asawa kami. Awang kuman ti panusa ni Hapo Diyos kada kami, nag-asawa kami maten. Aging ka manong nemi kalpasan, ti talo nga bulan, Diyos ko. Edad dapat na nagpitpitik sa klot ko. Daniel, milagro, timpay na Hapo Diyos.
taapay, at nang pitpilig sa klot ko. Kaya nangasawan nga, diferensya. Baka ada diferensya gini nga maawanitan. Uno saan, kat talagang nakaimimbag niya po Diyos kanata. Di na kaya't idi, kagkaanak kayo kini Donald, tadi ka namin nagkasar. O, kita kami, idi nagkasarin da Flore kini Donald, kat ada anak da, naipasngayen. Huwen, naipasngayen. Kaslapat kanata. Imo na nga nagkasar ta, sakbay nga na pasawak ti amin, sakbay nga da anak ta. So nga, pa-check. Tada ito at talaga ti regalo na po Diyos kanata. Okay? Kat saan lang nga may mesa. 5 ti kayat ko, anak ta. Nagadun 3 lang ti kayat ko. Nga ti agdama manong nemi duwan ti bunga ti anayat mi kini Daniel. Kinamkadla ti kaasat ako na damano. Tanam mo tayo kuma. Nga kasi dyan tinapasamak nga saan nga da kami kini Donald iti agtaktak ko na itong palbiyan. Saan kamla ko mga nagdandanan? Ngante ko na daman nung nemi siyak itirang tay tapno di kas takit tagam amo da Flore kini Donald. Kanasaktanak gabot ti kas nga parang karelasyon da. Pasit siguro ito yung manong nemi talaga tigasan. Ada na tayo panakasuot, iti rignat, itong galmaysa. Kahit no awan ni Donald, kahit no nagtutuloy ko man nga kada ni Donald, samat ko mga nagkandigundawan ni Daniel. Ni Daniel kahayam tinekari, na isudisakot ni Hapon Diyos para kanya. Awanin sa pulak, barong na iti asawag, gabutan na tungo, na imbag, napudnoon ay kanya. Agas tamat, iti kinapudnok kang kuhana. Kada ragsak kami, awan sa pulan mi, kat barbareng naman na yung pa iti anak mi. Tati ko na akong nga kahit ko ti talungan na. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naimi, kadagyaman naglauna, iti anos mo, nga nang ornos, ti surat ko, kalpasan nga nak-insend kang ka dito Italiana. Thank you very much kada kayo, nga nagbuya, ka nagdangag. Sabi ko matadawat na batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada kiti patak nga nagdangag, ka nagbuya. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Perla. Thank you, Matking Kaparla. Thank you pa nagsurat. Salamat po, salamat po, salamat po. Mabuhay tayong lahat.